Ikaw ba ay nalilito? Sa maraming nagtuturo? Sino ba sa kanila ang totoo? Paano ba makilala ang tunay? Nasaan ba ang katotohanan? Paano natin ito hahanapin? Sari-saring katanungan. Iba't ibang usapin. Lahat ay may Kailangan na ay pag-aralan natin. Inabati po natin lahat ng mga taga-subaybay, lahat po ng mga nanonood sa mga oras na ito. Maligayang araw na Sabado po sa inyo. Magandang gabi mga kapatid at mga kaibigan. Salamat sa inyong pagbibigay daan na ako po ay makapaglingkod sa inyo ngayong gabing ito. At sa lahat po ng ating mga follower, mga suki, kami po muling nakikisuyo na samahan kami. At tulungan po tayo na i-share ang ating link ng ating video ngayon At ito po ay may kinalaman ulit sa Biblical Exegesis Kung saan ay pagtatama po ito ng mga talata Na mamimisinterpret ng mga kaibayon natin sa pananampalataya So malaking tulong po ito, maganda po ito Kasi muli po natin itutuwid yung mga talata At maging yung mga tanong Kaya question answer pa rin po tayo ngayon Mga kapatid at mga kaibigan at uh, malaya po kayo makapag-comment ng inyong mga question ano? Ngayon ay uh, nais po natin muna ang pasalamatan Ang mga sumusunod uh, Nais kong batiin po si Brother Loreto Cabalona At sa Sister Loni and Jane Fister At siyempre po si ah uh, Ma'am na uh, Sim Ibora at yun din po si Brother John at Sister Mercy Suniga at uh, yung mag-asawang Caminto at yun din po yung mag-asawang Valdez sa uh, Singapore at uh, Sister Tunet, Brother Romy at yun si Ate Mel uh, Gonzales. Binabati rin po natin si Brother Boots Rodilas, binasalamatan din po natin at si Brother Bong Ikman. Sister Joylyn Sayer, Villalalas, at saka si Ate uh, Presi Pontevedra. At yun din po ang uh, uh, mga kapatid po natin sa si iba't ibang lugar. Ano? At yun din po dito sa ating bansa ito. Binabati ko rin po si Sister Ayit. Ano? At uh, yung pong mga tumulong sa Southville na ating pong tinutulungan na church na sa na po ay uh, patuloy na ginagawa ngayon ang, ang, construction sa church. Yun nga lang ay ubus uh, ubos na ho yata yung budget. Uh, bahala na yung Panginoon magbigay uli at mag uh, uh, gamit ng mga tao para maituloy po na matapos ang iglesia niyan. Ngayong gabi mga kapatid at mga ka kaibigan ay uh, nakalagay ko sa titulo kung inyo matatandaan nung um, kamakailan nung isang gabi araw ng uh, ng Wednesday ano? Ah, anong araw ba yun? Um, so nakaraan lang ay uh, meron pong tumawag sa atin si Brother Efrain Dimisa Misa nung kasama po natin si Brother Richard <coughs> ah, si Brother Gomer kung saan ay meron pong uh, hindi gaano natin natapos dahil gabi na noon meron po tayong ilang mga liliwanagin ho doon hindi sa para pamalikan o kaya ay uh, maliitin si Brother Efrain kundi yung kanyang mga sinasabi na dapat po natin ituwid ay ating pong pag-uusapan dito sa ating pong episode na ito. Uh, mm -hmm. uh, o nga pala, mga kapatid, mga taga-sabaybay, uh, si Evangelist Cesar Dizon ay nakalis na ho kanina. Uh, kasalukuyan po silang nasa biyahe at bukas po ay nang maagang-maaga ay nasa Honolulu na po sila. Hinatid po natin kanina at uh, medyo na lungkot po tayo kasi ilang buwan din natin nakasama rito yung kanyang buong pamilya at yung taong yun ay talagang uh, dami po namin natutunan sa kanya mula sa pakikisama, pagbibigay uh, ng mga pangunawa sa mga tao, lahat na ay napakalaking tulong. Bagaman matagal na po namin siyang nakakasama, pero dito lang po talaga sa sa, kanil, sa pag nasa Palawan kami sa bahay nila kami tumutuloy. At ngayon naman ay mahaba-habang ilang buwan mula January ay nandito na po siya kaya um, halos apat na buwan na nakasama po kaya medyo nakakalungkot din no. Mga kapatid, lalo na po na um, malamang babalik yon dito sa Pilipinas ay bakasyon na lang at kung kailan hindi natin alam. So panalangin natin na sana ay Uh, uh, maging matagumpay ang kanila pong pagpapatuloy sa ministry doon sa US. Ayun po. At hindi pa rin po mawawala yung ating pagsasama-samang programa pag naroon na siya at okay na po ay mapapanood po rin po ninyo yung pag aral natin kasama si Brother Chad at siyempre si Evangelist Cesar Okay. So, ayan, tayo po ngayon ay dumako sa ating panalangin bago ko po simulan ang paghihimay-himay ng mga mahalagang punturo dito. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, sa mga banal na makapangyarihan sa lahat sa oras na ito, Panginoon. Aming pong inaasahan ninyong banal espiritu na manguna, dulungan at kayo pong magsalita na sa inyong lingkod. Pakinabangan po ng lahat ng mga taga-subaybay ang episode nito ito sa gabing ito at makatulong upang maintindihan ng tama ang bawat tanata nang makuha po namin ang tamang mensahe na nais po ninyo ipaabot sa amin. Ito ang aming hiling sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. So, ayan mga kapatid at mga taga-subaybay, pag-aralan po natin yung naging argument or katuwiran ni Brother Efren Dimisa kung uh, inyo po matatandaan yung kanyang mga binanggit hong mga argument ho doon sa tawag niya. Ang sintro naging naging usapan po namin ay yung, yung uh, Juan 518 na talagang naniniwala siya na hindi na kailangan ipangilin yung, yung araw ng sabat dahil ang Panginoon mismo ay nilabag ito. So napag-usapan po natin doon dahil nga ang sinasabi po niyang punto na nilabag ng Panginoon dahil utos di umano sa ng Diyos sa araw ng Sabat ay kahit anong gawa bawal. Oh, matatandan ho niyo yan, mga kapatid. Kahit anong gawa bawal. Yun ang kanyang malinaw na tinindigan. Kaya lang sa ating pong paglininaw at pagtatanong ay bigla siyang bumawi. Dahil, eh, bakit anya yung ano, tinutuli araw ng Sabat? So, ibig sabihin yung kanyang paniniwala na kahit anong bawal, eh, meron palang gawa na pwede. Kaya medyo nalito po doon, siya na rin mismo sa kanyang bibig na rin ang galing, yung salita, na tinutuli. Eh, gawa din yun eh. At pinapayagan at hindi kasalanan na tuliin ang anak na lalaki sa araw ng Sabat. Para po sa kaalaman po ninyo kasi, isa sa batas ng mga Hodyo, apang mula sa pagkapanganak, sa ikawalong araw, tutuliin yung mga lalaki. So, pagka ipinanganak naman at natapat na ang ikawalong araw ay sabat, ay no choice sila, kundi at uh, isagawa iyon. So, nangyayari, bagaman may pagbabawal nga sa araw ng sabat, pero yung pagtutuli ay hindi ibinibiling na kasalanan. Kasi kasama po yun sa mga seremonya na ginagawa sa, sa Israelita o pinatutupad sa panahon ng Israel. Doon ngayon nagkaroon ng kalituhan. Ibig sabihin, hindi pwedeng tinggap, tindigan na kahit ano, bawal. Dahil nga, meron palang hindi bawal. Kaya kung ang, ang tanong ay ano ba talaga? Kahit ano bawal o Meron pwede. So, hindi pwedeng ikatwiran kahit ano bawal. Kasi meron nga pwede. At itong ilan sa mga pwedeng gawin sa araw ng sabat ay ating pong pag-aaralan at uulitin ho kahit na yung ilang mga talatang nabasa na po natin. Ngayon, uh, yung ayaw niyang bitawan na salita, yung pong kahit ano bawal. Bagaman sa kanyang bibig mismo nang niya galing, eh, Diyos ang nag-utos na pwede yan eh. So, ang nangyari ho ay walang stand. Alanganin. Kahit ano bawal, pero meron palang hindi bawal. Kaya, hindi, hindi upadin pa hindi ganyan, mga kapatid, mga kaibigan. Ah, tutulungan na lang po natin ang mga tao may ganong panaipisipan at lanas na si Brother Efren na magbulay-bulay, mga kapatid at mga kaibigan. Kasi kung lahat ng mga tutul sa sabat ay sasabihin nyo kahit anong gawa bawal, eh di, sa ayunan ninyo na bawal yung pagtutuli at bawal yung ibang ginawa gawa ng mga saserdote sa araw ng sabat, magkakalaban ngayon yung Biblia. So, ang Biblia hindi magkukuntra. Ang utos ng Diyos hindi magkukontra, Kung may pagkontrahan man dito, eh di yung nag yon, ho yun. Ngayon, Nakapokus po kasi si Brother Efrin at ang ilan sa Juan 5.18. Yung pong paggamit ko ng salitang katre, mga kapatid, ay hindi ko salita yon. Yan ho ay termino na ginamit po ng iba na pinalalabas na talagang mabigat yung higaan. Kinuha ko lang po yon pero hindi ko pa iniwala yon. Kaya kung nanonood si Brother Efren ay Uh, Brother Efren alias Glenn Ruidas ay kinuha ko lang pong salita yon kasi naniniwala ako na hindi mabigat yung higaan ng lumpo na lagi niyang dala araw-araw doon sa lugar na yon. Ngayon, kung titingnan natin, mga kapatid, Uh, doon siya nag-focus doon sa pasan kung natatandaan po ninyo yung pasan yung pagbuhat ng uh, higaan ng lumpo ikinunik niya doon sa Jeremias 17 may pasan wala hong pasang salita sa Juan binuhat lang hindi lahat ng pagbuhat ay pasan ha, mga kapatid pag sinabing pasan ay talagang trabaho talaga yon. Pero yung binuhat lang at dinala lang, binitbit, ay iba ang ibig sabihin. Para maintindihan po natin mga kapatid, magsisimula po tayo, nabasahin po yung konteks ng Kapitulo 5 ng Aklat ng Juan. Babasahin ko po yung Kapitulo 5, Tanatang 10 hanggang sa Tanatang 12 para makita po natin ang liwanag dito. Sabi po yan, kaya sinabi ng mga hudyo sa kanya na pinagaling, ito'y araw ng sabat, at hindi matuwid na buhatin mo ang iyong higaan. Ngunit sila'y sinagot niya, ang nagpagaling sa akin, ang siya sa akin ay nagsabi, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Tinanong nila siya, sino ang taong sa iyo'y nagsabi, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ibig sabihin, nagdun ang interest nitong mga Hudyo, sino nag-utos sa kanya doon sa may sakit para buhatin? Para doon nila iatang yung uh, kasalanan. Kasi naniniwala ko sila na talagang mali yun, mga kapatid. At ngayon, basahin natin ang talatang 16 hanggang 18. Ito ho ang nakasulat, 16 at 17 muna. At dahil dito, pinag-uusig ng mga Hudyo si Jesus sapagkat ginagawa niya ang mga bagay na ito sa araw ng Sabat. Datapat sinagot sila ni Jesus, hanggang ngayon ay gumagawa ang aking ama at ako'y gumagawa. Nagreklamo yung mga Hudyo sa talatang 16 kasi maraming bisis nagpagaling ang ating Panginoon sa araw ng Sabat. Ang sagot dito, ng Panginoon hanggang ngayon gumagawang aking ama at ako'y gumagawa. Ang konteksto ng sagot dito ng Panginoon is ito yung yung uh, yung ibinibintang sa kaniya ng mga ng mga Hudyo at mga Pariseo na kasalanan, yung kanyang pagpapagaling at pagliligtas ng buhay. So, yung tinutukoy ng Panginoon dito na hanggang ngayon gumagawang aking ama, ibig sabihin ay eh, talagang kung titigil ang Diyos sa pakikialam sa kaligtasan natin, sa buhay natin, sa araw ng Sabat, eh, patay tayo, mga kapatid. So, mayroon talagang hindi bawal sa aron na Sabat. Kaya sa 18, ito na. Dahil dito nga'y lalo, pang lalo ng pinagsikapan ng mga hudyo na siya ipatayin, sapagat hindi lamang sinirang araw ng Sabat, kundi tinatawag din naman na kanyang sariling amang Diyos na siya'y nakikipantay sa Diyos. So, dito ngayon ang diskusyon, mga kapatid kung paglabag ang ginawa ni Jesus o oh, hindi. Tandaan natin, mga taga hindi ang isyo dito kung dapat bang ipangilin ang sabat o oh, hindi. Hindi kailanman. Ang isyo, papaano ang pangingilin ng sabat? Kasing higpit ba ng alam ng mga parasiyo? O yung tamang pangingilin ng ating Panginoong Isa Kristo? Kasi, pinasok dito ngayon yung isyo na wala na ang sabat. Wala ho doon yung usapan. Kaya nga yung biblical exegesis natin, biblical interpretation, ay uh, nakafocus kung ano ang pinag-uusapan. So dito, wala tayong idea na makikita na pinawalang halaga ng Panginoon ng Araw ng Sabat, pa nakikipagsagutan siya sa tamang paraan ng pangingilin, hindi kasing higpit ng ginagawa ng mga hudyo. Ay si Brother Efren Dimisa, alias Glen Ruidas, ay iniugnay niya yung pagbubuhat ng, uh, ng higaan ng lumpo dito doon sa Jeremias 17. Yun ang kanyang konklusyon niya, bawal ang pasan sa araw ng sabat, kahit anong pasan. O, tinan natin kung paano naging bigay-bawi ang kanyang argument. Bago natin puntahan yung talata sa Hermias ay nais ko po munang ipaalala mga kapatid doon sa ating mga series ng Biblical Interpretation. Kung hindi pa niyo ninyo napapanood ito, yung Biblical Interpretation, simulan nyo po sa episode 1, tuloy-tuloy na po yan. At hanggang ngayon nagpapatuloy po yan. Isinisingit lang natin itong Biblical Exegesis ginagamit naman natin yung mga talatang hindi naintindihan kailangan ipaliwanag, ipinapasok naman natin dito sa segment na Biblical Exegesis. Lahat po ito ay under ng programang pag-aralan natin. Okay? Ngayon, ang pag-interpret sa talata ng Biblia, mga kapatid, ay pinakamahalaga yan, yung konteks. No? Hindi ka pwedeng magtagpi-tagpi ng talata na hindi magkakaugnay. Pag nagtagpi ka ng talatang ibang pinag-uusapan, Ikinabit mo doon. Sa iba naman pinag-uusapan, out of context ang tawag doon. Isa po yung kabawal-bawalan sa biblical interpretation. Maliligaw at maiiba ang minsahe. Mamaya ho ay magbibigay mag, uh, ako sa inyo ng mga halimbawa. Ang pinag-uusapan po kasi doon sa Juan ay yung pagpapagaling ng ating Panginoon at yung isyo na inutusan niya yung pinagaling na buhatin ang higaan. Yun ang bintang ng mga Hudyo na kasalanan yung ginawa ng Panginoon kasi nga nagpagaling sa araw ng sabat at nagutos na buhatin ng higaan. Kaya ang tanong niya yon, bawal ba sa Biblia yung magpagaling? Wala. E yung pagbuhat ng higaan, wala rin. Ang bawal, yung magbuhat ka o magpasan ka na may kinalaman sa trabaho. Yun ang pinuntahan ni Brother Glenn Ruidas, ah uh, Brother Efren Dimisa, sa Hermias 17, o puntahan nga natin yan, yung binigay niyang talata ay 17, talatang 20 at 21. Sabi po rito, at yung isabihin sa kanila, inyong dinggin ang salita ng Panginoon, ninyong mga hari sa Huda at ng buong Huda at ng lahat ng nananahan sa Jerusalem na nagsisipasok sa ang bayang ito. Ganito ang sabi ng Panginoon, mag-ingat kayo sa inyong sarili at huwag kayong magdala ng pasan sa araw ng Sabat o magpapasok man sa mga pintuang bayan ng Jerusalem. Pag mo ang Biblia at itong salin lang na ito ang inyong binagbatayan, tapos ayan, kahit anong pasan, bawal. Ah, patay tayo dyan, mga kapatid, mga kaibigan. Kasi, iba yung pasan dito doon sa binuhat na higaan. Mga kapatid, tingnan po ninyo ang konteksto. Napakalayo. Hindi ho pariho ang konteks dyan sa Jeremias 17 at Juan 5. O, basahin nun natin yung Jeremias. Ang konteks nito, itataas natin sa 19 at hanggang 22. Ilalagtapas natin ang 21. Pero babasahin nun natin yung ang, salina, ang salita ng Diyos para malinaw sa atin. Para ito ay mababaw na salin, sa mas madaling maintindihan. O ito po ang nakasulat. Talatang 19, Sinabi sa akin ng Panginoon, pumunta ka sa mga pintuan ng Jerusalem, tumayo ka muna sa pintuan na dinadaanan ng mga hari ng Huda at pagkatapos sa iba pang mga pintuan. At sabihin mo sa mga tao, pakinggan nyo ang minsahe ng Panginoon, kayong mga hari at mga tagahuda, pati kayong mga nakatira sa Jerusalem na dumadaan sa mga pintuang ito. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Kung pinahahalagahan ninyo ang inyong sarili, huwag kayong magtatrabaho o magdadala ng anumang paninda sa mga pintuan ng Jerusalem sa araw ng pamamahinga. Ayun pala naman eh, yung pasan pala nila, paninda. Kalakal yon hindi ho yon higaan nila, mga kapatid. Kaya napakalayong itagni po ito. At ang sinasabihan po dito, inutusan ng Panginoon, si Jeremias, nasabihin ito sa mga hari ng Huda. Bakit? Tumalikod sila sa utos ng Diyos nila napastangan lang araw ng Sabat. Nagdadala sila ng mga kalakal sa Jerusalem. Ipinapasok po nila doon araw ng Sabat. Sa madaling salita, mahalaga ang araw ng Sabat dito, ipinag, ang, pag, ang ipinagbabawal ay yung hanap buhay. Hindi ho hanap buhay ang ginawa anang uh, ng may sakit doon sa Juan 5, 18. Hindi rin inutosan ng Panginoong yesus na maghanap buhay yung lumpo. Kaya napakadelikado na ikabit mo ang isang tanata sa isa pang tanata. Ituloy natin ang basa. Tanatang 22. Ito po. Tutuyan, huwag kayong magtatrabaho o magdadalang ng mga paninda mula sa mga bahay nyo sa araw na ito. ituring rin yung natatanging araw. Iniutos ko ito sa mga ninuno nyo. Yan ho ang paalala ni Hermias sa mga hari ng Huda na nakalimot sa kautosan ng Diyos. So, yung ikabit mo yan, yung pinagaling, masama yan. Bawal niyan. Kasi si Jeremias, oh, out of context po ang tawag po dyan. Negosyo ito, hindi ho ito pagpapagaling ng may sakit yung nasa Jeremias. Kaya napakalayo po. So, tinan nyo ha. Para lalo natin maintindihan. Yung basta-basta ka magtatagpi-tagpi ng tan, magtatahi-tahi ng talata. Nako po, ligaw po tayo dyan, mga kapatid, mga kaibigan. Bibigyan ko kayo ng halimbawa magtatahit tahik tayo ngayon ng talata at titingnan nyo kung papayag kayo sa magiging resulta. Ha? Magbibigyan ako sa inyo ng sampol, magtatagni-tagni tayo ng talata at titingnan natin, itatanong natin ngayon sa inyo pati sa mga kanib ng dating daan kung papayag kayo sa magiging konklusyon pagkatapos natin magtagpi-tagpi ng talata. Una muna, dalawang talata lang ito. Sa Juan 11.35, sabi po niya, tumangin si Jesus, Jesus wept, umiyak ang ating Panginoong Jesus. Pwede mong gamitin yan. Pwede kang magtanong kasi yan mahilig magtanong ang mga iba eh. Nag-interpret niyan. Bakit siya umiyak? Ang sagot, bababasa natin sa Gawa 1.18. Kumuha nga ang taong ito ng isang parang sa pamagitan ng ganti sa kanyang katampalasanan at sa pagpapatihulog ng patiwrik at pumutok siya sa gitna at sumambulat ang lahat ng laman ng kanyang tiyan. Ang tinutukoy dito sa matayan ni, ni Judas. Sa madaling salita, kaya umiyak si Jesus dahil nagpakamatay si Judas. Tanong, tama ho ba, mga kapatid? Hindi ba dapat iaaunawain mo ano ang dahilan ng iniyakan ni Jesus? Ang pag-iyak ni Jesus, hindi dahil sa kamatayan ni Judas, kundi kamatayan ni Lazaro. Parehong kamatayan yon pero magkaiba tao. Nakita niyo ninyo, mga kapatid, ang panganib sa pagtatahi-tahi ng talata. O, ito pa. Ito pa, isa pang halimbawa. Sa aklat ng Hob, Kapitulo 1, talatang 6, ganito yung ating mababasa. Isang araw nga nang ang mga anak ng Diyos ay magsiparoon na magsaharap sa Panginoon. Na si Satanas ay naparoon din naman nakasama nila. Oh dito, yung humaharap sa Panginoon na mga anak ng Diyos, ibig sabihin ito ay sumasamba, nagpupuri sa Panginoon. Si Satanas, kasama rin nila sino ho bang satanas ang kasakasama ng mga anak ng Diyos? Mababasa po natin yan sa Mateo 16.23. Tandaan nyo nagbibigay lang ako ng halimbawa doon sa pagtatahi ng tanatang mali. So kung titingnan po natin, para maintindihan ni Brother Efren Ruiz uh, Dimisa, na mali ang pagtatahi pag hindi pareho ang konteks, ito, yung si Satanas dito, kasama ng mga anak ng Diyos sumarap. Malinaw po yan kung sino yan sa Mateo 16:23. Ito ang nakasulat. Datapot lumingon siya at sinabi kay Pedro, Lumagay ka sa likuran ko, Satanas. Ikaw ay tisod sa akin sapagkat hindi mo pinag-iisip oh, ang mga bagay ng Diyos kundi mga bagay ng tao. So yung Satanas na humaharap at kasama ng mga anak ng Diyos ay walang iba kundi si Pedro. Tututulan ba natin yan, mga kapatid? O. Oh. Sabay dugtungan natin ang tanong, gaano ba katagal na tinukso ni Pedro sa tanas? Si Jesus? Oh. Uno, tresin ng Marcos. At siya nasa ilang na apat na pong araw na tinutukso si, ni Satanas. At kasama niya siya ng mga ganid at pinaglingkuran siya ng mga angel apat na pong araw na tinokso ni Satanas si Sino si Satanas? Si Pedro. Ay, mababasa yan eh. Tututulan mo ba yan? Kaya nga, basa. Ay, kagaling sa pagkabisado ng talata eh. Ngayon, ang Satanas na ito, sa Biblia, ay tinatawag na ahas or mandaraya ayon sa 12.9 ng Aklat ng Apokalipsis. O ito, at inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na jablo at satanas, ang dumadaya sa buong sanglibutan. Siya'y inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis nakasama niya. O niya na. Bakit kaya matandang ahas ito? Ha? Paano naging matandang ahas ang tawag po dito? Eh kasi, eto mababasa po natin sa Genesis 3.1. Ang ahas niya ay lalong tuso kaysa atin, kaysa alinman sa mga hayop sa parang na nilikha ng Panginoong Diyos na sinasabi na sinabi niya sa babae, tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kang kakain ng alinmang punong kahoy sa alamanan. Yung palang ahas na yan, na satanas, na walang iba kundi si Pedro, ang tumukso kay iba. <laughs> wow! Eh, hindi ba ang galing? O, tingnan niyo yung mga exposition mga Bible exposition. Abay ka galing magdungtung-dungtung ng talata. Kaya nga, pag may nanonood po sa atin dito, puro ko yung daldal, wala kayong talata. Ang gusto niya, basa lang ng basa. Kala na kung kahit hindi magwalang kinalaman, kahit na walang uh, out of context yan, basta't nagbasa. Mga kapatid, mga kaibigan, huwag ho ganun ang pag-aaral. May tinatawag na sistema ng pag-aaral ng Biblia. Gamitin natin yung context, syntax, semantics. Di ba? Kahapon, kagabi, nalaman po natin sa pag-uusap ni Brother Paning at Brother Chad yung kahalagahan ng semantics at context. Bukod pa doon sa syntax. Kaya kami tanong si Brother Richard, ano ang antecedents bago binanggit yung sungay sa ganitong chapter? mga syntax analysis yan eh. Ano ang Hebrew word ng vision na ginamit sa chapter 8 at chapter 9 ay hindi hindi alam, brother pa Ay di, hindi niya masagot. 'Yan ang kahalagahan. Kasi hindi naman Tagalog na, na, na nasulat ang Biblia eh. Hindi rin English eh. Babalikan mo talaga sa original. Ang tawag po doon semantics. Pagamit ng original languages na ginamit sa tanata, So, yun po ang isa sa mahalaga. Tapos, yung context. Mga kapatid, yan ang pinaka-importante. Yung context. Sa context, ang pinaka-importante dapat i-apply, immediate context. Yung kasunod na talata. Pagkatapos, may mga talata naman na hindi gayong malinaw ang immediate context. Meron tayong tinatawag na remote context or historical context. May aklat na pariho ang pinag-uusapan pero magkaibang sumulat. Halimbawa, Jeremias at Nehemias. Magkakontemporary yan. Ang sitwasyon sa Jeremias, sitwasyon din sa si Nehemias. Kaya yung sa Jeremias, ng mga pagpapasan ng kanakal, binanggit at mas malinaw ang pagkabanggit po doon sa Nehemiahs, mga kapatid. Yun po yung mga mahalaga na dapat po natin tandaan. Pasta pa rin ang senaryo. May mga binabanggit sa sulat ni Pablo na nasa Roma 14, binanggit din sa mga Apokalip, uh, sa, sa unang Korinto 8. Sa ot, Roma 14, binanggit doon yung mga mahihina sa panampalataya binanggit na sa unang Korinto 10, mahihina sa panampalataya, umakain ng gulay, sa samantalang malakas sa panampalataya, kinakain ng lahat ng bagay. Ah, bay sabi naman ni Brother ni Brother Puentes, kita mo kahit ano, ito na binakbakan kahit ano. Eh ano ba yung bagay na binabang ito doon? Yung bruma. Babalik ka ngayon sa semantics. Ano yung bruma? Eatables. Allowed pagkain. Hindi nga, hindi nga alam ni Pastor Puentes yung allowed. Eh. Hindi nga alam niya yung bruma na isa ron ay allowed. So, nakikita ho natin yung kahalagahan, mga kapatid, ng pag-aaral ng konteksto. Ngayon, sa historical context, mayro pa po tayong ah, gagamitin dapat na mga extra-biblical. Ibig sabihin, kung wala sa Biblia, yung paglabag kung natin yung Kapitulo 5 ng Juan, kung wala naman sa Bible mababasa na bawal magpagaling, dahil wala naman talaga, at bawal na pasanin yung higaan, hindi naman yung katri talaga eh. Sa pin lang yun, mga kapatid. Hindi yun kailangan pasanin sa balikat. Dahil manipis lang po na sa pin yun. Madali nyo naman i-research Oh, ngayon, ano ang gagawin? Eh, kung wala naman sa Biblia, siyempre ang mga Hudyo, mga Parisiyo, may batayan din talaga. Pero basahin mo ang buong Biblia, walang sinasabi ang Panginoon, bawal magpagaling. At bawal buhatin yung higaan, hindi naman trabaho. Isa e, eh, saan nila nakuha yon. Ngayon, kung wala sa Biblia, mag-aaral ngayon, magre-research. Ano ba yung mga pinagbabasihan ng mga Hudyo ng mga aklat bukod sa Bible? Baka doon ho nila kinuha 'yon. Ah, tama po kayo mga kapatid. Doon kinuha ng mga Hudyo ang kanilang paniniwala sa mga aklat na hindi kasama sa Bible. Yan. Ngayon, sa ano natin mababasa po yan? Ito po ay mababasa natin sa chapter 7 ng Mishnah about Sabbath. Tingnan po ninyo dyan sa ibaba. Ay nandyan po yung word na carrying out from one domain to another. Mula sa taas, ang dami po dyan mga pagbabawal, mga kapatid. Subalit dito, yung kasalanang ipinaparatang nila sa Panginoon, iyong paglilipat nang isang bagay mula sa isang lugar patungo sa ibang lugar. Alam nyo, puntahan nyo yung mga Hodyo hanggang ngayon sa kultura nila, araw na sabat, yung panyo mo sa kaliwa, hindi mo pwedeng ilipat sa kanang bulsa. At hindi sila pwedeng mag, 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 ano, magbuhat talaga ng kahit na magaang at ililipat mo sa isang lugar. Wala ho sa Bible yun. Nasa tradisyon po nila yon mga kapatid at mga kaibigan. Kaya sabi ni Brother Efren de kahit ano, bawal. Bawal magpasan, mali siya sa pagkatagni ng, ng Jeremias. E ngayon, isa sa kanyang binanggit pa doon sa aming pagsasagutan, bawal daw maglakad. Araw na sabat. Di ba narinig po ninyo yon Bawal maglakad. Kaya tinanong ko, sabi ko, eh, anong ginagawa ng mga hudyo pag sabado? Parang tuod, parang gwardya sa monumento, sa luneta, na kahit kinagat na ng langgam, hindi talaga gagalaw. kano ba yon? Tapos, 24 hours? Eh, yun nga mga gwardya dyan, nagpapalitan dahil hindi ka kinakaya ng maghapon eh. Kailangan magpalitan sila. Eh, yung mga hudyo, parang tuod, parang estatwa bawal humakbang, ay naapilitan siya ngayon. E pa, pwede niya maglakad. O di nawala na yung argument niya na bawal maglakad. Pwede palang maglakad. Pero sabi niya, sa loob lang ng bahay. isan e, kaya niya nabasa na sa loob lang ng bahay? Kung ang nabasa ninyo ay huwag lalabas at ng conclusion sa loob lang ng bahay, hindi ho sapat yun, mga kapatid hindi ho sa sapat yon kasi ang kampamento ang sanctuaryo may mga tent ang mga hojo mga Israelita doon sila natutulog lalabas talaga yon papunta sa sanctuaryo papunta sa templo sumali so, na naman Malina naman. Eh sabi pa man din ni Brother Efren, tatawag ako nang ma ano? Masupalpal so, ba nga Matauhan. Matauhan si Johnson Amikan. Ay, hindi naman ako ang natauhan eh. Marami dyan na ay natauhan. Eh, kung hanggang ngayon, di pa rin natatauhan si Brother Efren, eh, ay eh, nasa kanya na yon. O ngayon, hindi umubra na bawal maglakad. Pumayag din uli sa loob lang. Ngayon, sa loob lang ba talaga pwedeng maglakad? Oh, tingnan natin ngayon, mga kapatid. Kasi kung matanong natin siya, babawiin na naman tuman sigurado. Oh, ito, exegesis, mga kapatid. Exegesis. Sa aklat ng gawa 1, talatang 12, sabi ho rito, nang magkagayon, ay nangagbalik sila sa Jerusalem buhat sa tinatawag na bundok ng mga ulibo na malapit sa Jerusalem na isang araw ng sabat lakarin. Hindi ho nangangahulugan na naglakad sila buong araw ng sabat. Bakit ba ginamit dito yung sukatan ng layo ng Jerusalem papunta sa ah oh? Bumalik sila sa Jerusalem mula sa bundok ng Olibo. Mula sa Mount Olive, papuntang Jerusalem, ang agwat, isang sabat lakarin. Hindi nangangahulugan na buong maghapon ng araw ng sabat sila, nang lakad. Ang tanong, bakit si Lucas ginamit niya ang salitang isang sabat lakarin? Pupunta na naman tayo doon sa Book of Tradition bukod sa misna, ay nabanggit din po sa tinatawag nilang Talmud. Yung pong limit nila at mga sukat. O ito, basahin natin. Dinownload ko na pati yung uh, picture. The Sonsino Babylonian Talmud. Ang paksaw dito ay Shabbat. Ito po ang nakasawar doon sa book 3, mga kapatid, the Mishnah agrees with these figures. Sabi-sabi, hindi lang po sa Talmud, pati sa Mishnah, na hindi sila nagkukuntrahan. For it defines the Sabbath limit as 2,000 cubic. It says, if a man who was permitted to do so, Went out beyond the Sabbath limit and was then told that the act which he intended to do had already been performed. He is entitled to move within 2000 cubits in any direction. If he was within the Sabbath limit, he is regarded as if he had not gone out. All who go out to save life may return to their original. places. Talmud, page 206. May limit lang na pwede silang lakarin. Sa araw ng Sabbath, pwedeng lumabas. Ay, hindi ho yan yung kanta ni Kim Cho. Bawal lumabas. Oh. bawal lumabas. Bawal lumabas. <laughs> Hindi eh, ko kanta yun ang ah, araw ng Sabat, mga kapatid. Pwede lumabas. Pero may limit. Gano daw ka kalayo? Sabi dito, 2,000 cubic O ito, ah, 2,000 cubic, sabi rin doon, within 2,000 cubits in any direction. Kahit saan pa mo tabas, may sukat. Ayon yan sa Talmud. Wala na naman yan sa Bible, mga kapatid. Kinod lang ni Lucas ayon sa sukatan sa kultura ng mga Hodyo. Kinod lang nila para ilarawan yung layo ng distansya ng Olive, Mount Olive, papuntong Jerusalem. Gaano kalayo yung nilakad nila. Ang ginamit na termino, isang sabat lakarin. Kaya nga, nang isalin ito sa magandang balita Biblia, <coughs> yung uno dosi ng gawa, sabi, nagbalik sa Jerusalem ang mga apostol, buwat sa bundok ng mga olibo, na halos isang kilometro ang layo sa lungsod. Ay, kita nyo na. Wala na doon yung sabat. Ginamit lang yon sa salin, inalis dito ng magandang balita Biblia para hindi malito. Kaya nga maraming nagtanong saan, ano yung ibig sabihin ng uno dosi ni Sabat Lakarin? O di na ipaliwanag na rin natin ngayon. Ibig palang sabihin yun, ang layo, more or less, one kilometers. Eh, ano ang uh, maximum? 2,000 cubits, mga kapatid. Ang ayon sa Talmud na dapat hindi nila ilampas sa araw ng Sabat. Kaya nga, bilang pagsuhay isang uh, baptist si John Hill sa kanyang komentary sa, sa, Acts chapter 1 verse 12 sabi rito a man might go on the sabbath without the city 2,000 cubits on every side but if he went beyond 2,000 cubits they beat him with the beating of rebels. O, kita mo na. Ito, mayroon tayong kakampi. Si uh, uh, John Hill, na isang Baptist. So, pag lumampas, ay hindi na pwede. Para yan sa tradisyon ng mga Hojo. Marami kasi ang nalilito dito, mga kapatid, eh. Pag hindi nyo po pinag-aralan yung iba't ibang mga kategorya ng mga kautusan sa Old Testament, malilito kayo. Kaya nagko-conclude yung iba. Wala ng sabat kasi hindi na binabato hanggang mamatay. Pinagrarambol-rambol ninyo yung civil law, ceremonial law, at yung tinatawag po natin mga mga uh, ceremonial law, law, at ito pong mga kultura na ginagawa, ginagawa po ng mga Hujo sa kanilang kapanahunan, Mga tradisyon nila. Ngayon, maidadagdag ko natin dito na talagang bawal, ah hindi talaga bawal lumakad, lumabas sa ng sabat. Kaya Brother Efren, bawal lumabas eh. Pwedeng maglakad sa loob. Naipit na kasi sa doon. Habi niya, bawal maglakad. Hindi niya naisip na, tika nga, ano bang gagawin pag araw ng sabat? Puro gapang-gapang na lang. Oh. minsan kasi mga kapatid, dahil sa pag, pagtutun natin sa isang bagay, hindi na natin nagagamit yung ating sentido ko Hindi na natin napapairal yung ating kapasidad para gamitin yung ating isip. Minsan, dahil na lang ho yan sa pagiging panatiko, ko, na pagdidilim yung ating isip, mga kapatid. Huwag ganon. Binigyan tayo ng, ng isip ng Panginoon para gamitin natin. Huwag ho natin gagawing bulag ang ating mga mata dahil sa ating paghanga sa kung sino man inyong hinahangaan. Basta't makatuto lang. Eh, pag tinanong nyo, nagagal, nagugulat na lang eh. O oh, nga, no? Marami tayong experience niya, no, mga kapatid. Kaya ang tawag natin, yung analysis. O, tingnan nyo. Hindi talaga bawal lumabas sa araw ng sabat. Sa Mateo 12, 1 hanggang dos, Ito ang mababasa natin. Nang panahong yaon ay naglalakad si Jesus ng araw ng Sabat sa mabukiran ng trigo at nangagutom ang kanyang mga alagad at nangagpasimulang magsikitil ng mga uhay at magsikain. Natapwat pagkakita nito ng mga paresiyo ay sinabi nila sa kanya, Tingnan mo, Ginagawa ng mga alagad mo ang hindi matuwid na gawin sa sabat. O anong kinalaman dito sa paglakad sa araw ng sabat? At pagpapatunin natin, hindi talaga bawal maglakad sa araw ng sabat. E naglalakad ang Panginoong Yesus, saan siya? Sa bukiran. Ibig sabihin, hindi nila sinadya doon na pumunta sa bukid araw ng sabat. Madadaanan nila yon, Papunta sa pupuntahan nila. Hindi nga lang nilagay ho dito kung anong sinagoga ang pupuntahan po nila. Subalit naniniwala tayo dahil sa araw ng Sabat yon may pupuntahan sila dahil nga sa aklat ng gawa, pag araw ng Sabat, ang mga Kristiyano pumupunta sa isang lugar nagtitipon-tipon pag walang sinaguga. Yan ho'y mababasa po natin sa gawa uh, 16.13, eh, mga kapatid. Ngayon, itong mga parisiyo, Naroon din. O oh, eto, tinamo-analysis ha. Kung talagang ang mga paresyo at mga hudyong matatanda ay mahigpit sa pagpapatupad, kung tama si Brother Efren de Misa, ay di bawal din ang mga paresyong lumabas kung tama si Brother Efren de Misa na sa loob lang magpalik, magpa magpaikot-ikot. Eh bakit ang mga hudyo naroon? sa madaling salita, mali si Brother Efren. Nabawal lumabas. Yan na taloy. Uh, ano na, bawal lumabas. Lalagyan na lang ng tuno eh. Oh. Kasi yung mga parisyo, lumabas. Eh paano na makikita yung Panginoon at mga alagad na kumitil ng uhay? Hindi naman po pwede na doon nagtanim ng mga trigo sa loob ng tent nila. Kasi bawal daw sabi ni Brother Efren eh. Pwede lang anya maglakad doon sa loob. Awal lumabas. Ay hindi, nakarating nga ng bukiran eh. Ang Panginoon, pati itong mga eskri eskriba at na mahigpit sa pagpapatupad, naroon din, lumabas din. O alam nga namang sasabihin, papapalusot na lang na hindi sa pagkakataong yon lumabas lang ang mga parasyo para tingnan si Jesus. Teka muna. Ano ba ang totoo? Mahigpit sila sa pagpapatupad? O hindi? Ang sagot siyempre, mahigpit. Kaya nga pinapulaan lang ang Panginoon eh. Mahigpit sila. Ang kanilang basehan, hindi Biblia, kundi tradisyon. Mga kapatid, tradisyon ho iyon. Mga ng mga taga-subaybay. So yun yun. Kaya ang mga alagad, ay lumabas kasama ang mga parisiyo. Kaya, mali si Brother Efrain. Oh, ay, sa susunod, Brother Efrain, mag-ano po, or, tumawag po ulit kayo, pwede yun. Kahit ano, nilinaw natin. O, oh, di ba? Mahirap lang ho sa live dahil minsan sumasagot pa tayo sasapawan, eh, hindi makakaintindihan. At nakulang tayo sa oras, nag-overtime tayo, hindi natin nabigyan ng linaw. Kaya atin po itong binigyan ng pansin ngayon, mga kapatid at mga kaibigan, yung pong bigay-bawi na aral ng ang dating daan sa pamamagitan ng kanilang kaanib na si Brother Glenn Ruidas. Pero ang iba niyang pangalan ay Brother Efren Dimisa. Oh, so, yan ho mga kapatid at mga ginigil ng mga taga, subay yung mga bagay na dapat po natin uh, bigyan ng linaw ho dito? Meron bang nagtanong? Si April Dimisa may follow-up ah, oh, Meron siya? Pinasa mo rito? Oh, ito, oh, sige, may follow-up daw si Brother Efren. Tingnan natin. Asan na ba yun? O, oh, basahin nyo ang Exodus 19.29. Bawal lumabas. O, oh, tige, basahin natin. 16.29. is Ah, teka lang ha. Lumabas ka maglalakad ka. Bawal. This is size, oh, lang, This is size ng, ng ano nga ito? Librito AX2. AX2. This eh. is size Tingnan natin. Ba wala lumabas, pero lumabas ka makalakad ka. <laughs> ano bang sabi niya? Ba lumabas mister Amikan. Pag, ka, Pag lumabas ka. Pag ka, maglalakad ka. Tama mo. Maglalakad ka. Tama nga naman. Paano ka makalabas? Ay, pwede rin naman maggapang. Hmm. Oh, ito Tingnan ninyo, na sapagkat ibinigay ng Panginoon sa inyo ang sabat, kung kaya't kanyang ibinibigay sa inyo sa ika na araw ang pagkain nang sa dalawang araw. Matira ang bawat tao sa kanyang kinaruruunan, huwag umalis ang sinuman sa kanyang kinaruruunan sa ikapitong araw. Asan yun yung bawal maglakad at bawal lumabas? Tingnan po ninyo yung talata. Ang konteksto, Uh, sa syntax, may kinalaman sa paghahanap ng makakain. Eh, talaga naman sa brother, barer, brother, brother, eh, a okay lang. Naintindihan naman natin yan. Pag-aralan mo yung pag analisa ng tanata, yung, ang tawag dyan, syntax analysis, ano yung pinag-uusapan? May kinalaman yan sa mga masutil na mga Israelita Naroon na sa bat, at naghahanap ng makakain. Nagung naghahanap ng mana kaya sumulat si Moises nang hatulan ang mga makikitigas ang ulo. Eh hindi nga nagpapaulan ang Panginoon sa ang ang sa buong chapter 16 ng Leviticus nandiyan yan. Pagdating ng araw ng paghahanda, dudoblihin nila yung kanilang pupuluting mana. Kasi araw na Sabat, walang mahuhulog. Eh, ang makukulit, yung iba, binab, uh, hindi dinodoble kasi araw na Sabat, doon mamumulot, eh walang ang namumulot. Kaya binanggit ito sa talatan ito na matira ang bawat isa sa inyong kinaroroonan, Dan lang kayo kasi mayroon naman kayong napulot na eh abay basahin nyo ninyo yung oh eto, basahin ituloy na nga lang natin ito brother and friend. o oh, tinan nyo ha 30 kaya ba ang bayan ay nagpahinga sa ikapitong araw at yaoy pinanganlan ng sangbahayan ng Israel na mana o oh, kita mo na yung pagkain nila kaya hindi na sila pinalalabas dahil mayroong pagkain na sa loob na pinupulot nila at kapares ng buto ng kulantro, maputi at ang lasa niya ay kasing lasa ng manipis na tinapay na may pulot. Abay, masarap, ano? 32. At sinabi ni Moises, ito ang bagay na iniutos ng Panginoon. Punuin ninyo ang isang umir ng mana na inyong ingatan sa buong panahon ng inyong mga lahi upang kanilang makita ang pagkain na aking ipinakain sa inyo sa ilang nang kayo'y aking inlabas sa lupain ng Ehipto. At sinabi ni Moises kay Aaron, kumuha ka ng isang palyok at sidlan mo ng isang umer na puno ng mana at ilagay mo sa harap ng Panginoon upang maingatan sa buong panahon ng inyong lahi. Kung paanong inuutos ng Panginoon kay Moises ay gayon inilagay ni Aaron sa harap ng patutuo upang ingatan. At ang mga anak ni Israel ay kumain ng mana na apat taon hanggang sila'y dumating sa lupaing tinatahanan. Sila'y kumain ng mana hanggang sila'y dumating sa mga hangganan sa lupain ng kanan. Kita mo na, yung pong pagbabawal na bawal lumabas para mamulot ng mana doon sa ilang. Kasi nang dumating na sila doon sa lupain na pagdadala sa ng Panginoon, na wala ng mana, na nahuhulog, hindi po pwedeng i-apply pa rin nila yung bawal maglakad o lumabas sa araw ng Sabat. Lalo na, kahit, alam nyo kahit na nga dito, kung ang konteksto ay mamulop ng mana, bawal umalis sa kinaruruunan. Pero kung maghahandog at papunta sa sanktwaryo, hindi ho bawal yon, Kasi, meron pong paghahandog ng hayop sa araw ng sabat. Yan ho ay mababasa po natin mga kapatid sa panahon ng kanilang paghahandog. O ito, basahin natin. Ah uh, Ah uh, ito po ay mababasa po natin Teka. Oh iya. Oh, tinan nyo ha. Oh yan. Meron itong mga talata dito. Okay. Okay. Ito, Numbers 28, 16. Nakita ba yan? Ay? Ah, libidic... Ah... Numbers 28, 9. Hindi ba makita? Okay, sige nalang ha. Numbers 28, verse 9. O, ito, tinan mo ha. Sa araw ng Sabbath, ay dalawang korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan at dalawang ikasampung bahagi ng isang ipa ng mainam na harina na pinakahandog na harina na hinaluan ng langis at ang handog na inumin. Ito ang handog na susunogin sa bawat sabat. Bukod pa sa palaging handog na susunogin at ang inuming handog niyaon abay naghahandog eh anong pag naghandog sa araw na sabat pagapanggapang gapang pag so nagbabanggaan ho yung argument ni brother Efrey nagpalo up siya eh, lalo lang naman din siyang na, nabauno dito kasi hindi niya naiintindihan yung konteksto basahin mo yung uh, Exodus 17 ah 16 sa buong yan, ay nandiyan yung instruction. to babasahin natin. Ito, na, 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 natin. May paghahandog araw na sabat. E eh, di may pwedeng gawin. Ano yung maghahandog na para sa kasalanan? Yan yung sinasabi ng Panginoon na ang mga saserdote nilalapastangan nilang araw na sabat. Termino lang yun ayon sa pagkaintindi ng mga pareseyo at eskriba. Pero actually, hindi yun kasalanan. Kasi batas ng Panginoon araw-araw may paghahandog sa umaga at sa gabi at sa hapon. Kahit saan ba't may paghahandog yan. Kaya nga yung sinasabing bawal magpaningas, papaano ka makapaghandog kung walang apoy? Kaya dapat talaga konteksto ang ating po pinagbabatayan. O ngayon, ito pong sinasabi po rito sa 16 ng Exodus na sabi nyo, ay bawal. O, balikan natin yan. Simulan po natin sa talatang ano na siguro, uh, 4. Yan. Nang magkagayo, sinabi ng Panginoon kay Moises, narito, kayo'y aking pauulanan ng pagkain mula sa langit at lalabasingin at pupulutin ng bayan araw-araw ang bahagi sa bawat araw upang aking masubok sila kung sila'y lalakad ng ayon sa aking kautusan o hindi. Tingnan nyo ha. Magiging subukan ito ng Panginoon. Binigyan sila ng pagkain mula sa langit. Ang gagawin lang nila, lalabas sila at pupulutin yon araw-araw ang bahagi na yon. Pero sa araw-araw na yon, hindi kasama ang sabat. Pagyan ganyo, 5. At mangyayari na sa ika na araw, na sila sila'y maghahanda ng kanilang dala ng ibayo ng ika ng kanilang pinulot sa araw-araw. sa araw so, ibig sabihin, yung sa tanatang 5, pag ika na araw, kasi ikapito, sabat na, ay maghahanda ng kanilang dala na ibayo. Ibig sabihin, sa English, and it shall be twice as much as they gather daily. Times two. Bakit? Sinabi ng talatang Sais at sinabi ni Moses at ni Aaron, sa lahat ng mga anak ni Israel sa kinahapunan ay inyong malalaman na ang Panginoon ay siyang naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto at sa kinaumagahan ay inyo ngang makikita ang kaluwalhatian ng Panginoon sapagkat kanyang naririnig ang inyong mga pag-uupasala laban sa Panginoon at ano kami na inyo kaming inuupasala. At sinabi ni Moises, ito'y mangyayari pagbibigay ng Panginoon sa inyo sa kinahaponan ng karne ng makakain at ng kinaumagahan ng pagkain na makabubusog sapagkat naririnig ng Panginoon ang inyong mga pag-uupasala na inyong inuupasan laban sa kanya. At ano kami? Ang inyong mga pag-uusapan o ay hindi laban sa amin kundi laban sa Panginoon. Ito mga mga ano doon. Mga paalala ni Moises sa bayan. At sinabi ni Moises kay Aaron, sabihin mo sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel, lumapit kayo sa harap ng Panginoon sapagkat kanyang narinig ang inyong mga pag-upasala. At nangyari, Pagkasalita ni Aaron sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel na sila'y tumingin sa dakong ilang at narito ang kalwalhati ng Panginoon ay lumitaw sa ulap. O, oh, di ba ang ganda? At ang Panginoon ay nagsalita kay mo yung sinasabi, aking narinig, ang mga pag-upasalan ng mga anak ni Israel, salitain mo sa kanila na inyong sasabihin sa kinapunan ay kakain kayo ng karni at sa kinaumagahan ay magpapakabusog kayo ng tinapay at inyo makikilala na ako ang Panginoon ninyong Diyos. Ibig sabihin, binigay talaga ng Panginoon lahat. Nagreklamo sila sa mana, E eh, puro ba na, nasasawa na siguro, nag-request ng karni. O hindi binigyan, mga pugo, mga kapatid. At nangyari sa kinahaponan, ang mga pugo ay nagsiahon at tinakpan ang kampamento. At sa kinaumagahan ay nalalatag sa palibot ng kampamento ang hamog. Ito naman yung mana. At nang paitaas na ang hamog, na nalalatag na narito sa balat ng ilang, ay may munting bagay na mabilog at munti na gaya ng na hamog sa ibabaw ng lupa. Yan ho yung mana. So, pag binasa ho ninyo yan, ay sa disisize, ito ang bagay na iniutos ng Panginoon. Pumulot ang bawat tao ayon sa kanyang kain. Ibig sabihin, araw-araw, sakto lang ang pupulutin. Isang umer sa bawat ulo ayon sa kanilang sa bilang ng kanyang mga tao. Ang kukunin ng bawat tao para sa mga nasa kanyang tulda. Ibig sabihin, kung ilan kayo sa tulda, kakukuha kayo mamumulot ng sakto lang sa buong maghapon. 17. At gayon ginawa ng mga anak ni Israel at may namulot ng marami at may kaunti. O di may matigas talagang ulo. Sabing sakto lang eh. Eh hindi sinakto. Ang iba, dinamihan. Yung iba naman, inuntian. Sutil talaga eh. Sabi ng hindi pwedeng lumabas eh. eh bawal pa rin daw. O ito, 18, at nang timbangin sa Omer, ang namulot ng marami ay walang higit at ang namulot ng kaunti ay hindi nagkulang. Bawat tao ay pumulot ng ayon sa kanyang kain. Ayan, isakto. At si Moises, at sinabi ni Moises sa kanila, huwag matira ang sinuman hanggang sa umaga. Gayon may, hindi sila nakinig kay Moises kung di ang iba sa kanila ay nagtira niyaon hanggang sa umaga at inuod at bumaho at nag-init sa kanila si Moises. Sabi ng saktuhin lang eh, kainin lang eh, lahat kasi yun ang utos ay nagtira. Inuod. 21. At sila ay namulot tuwing umaga, bawat tao ayon sa kanilang kain at pagkang araw ay umiinit na ay natutunaw. At nangyari na ng ikaanim na araw ay namulot sila ng pagkain na ibayo ang dami dalawang umer sa ibayo ang dami, dalawang umer sa bawat isa, sa lahat ng puno sa kapisanan ay naparoon at nagsaysay kay Moises. O yan. At kanilang sinabi sa kanila, ito ang salita ng Panginoon, bukas ay takdang kapahingahan. Banal na sabat sa Panginoon, ihawin ninyo ang ihawin iihawin at lutuin ninyo ang ilutuin at lahat ng lalabis ay itago ninyo sa ganang inyo na inyong itira hanggang kinabukasan. Ang order doon sa mana na dapat nilang i-prepare kasi iniluluto nila uli yung iba eh. Gumagawa sila ng sariling putahe. So umaga pa lang, lutuin na. Pagka birnes, pagka araw na paghahanda, ang itinira na kinabukasan, di inuood. Pero pag hindi yan, sabat kinabukasan, ang itinira na inuood. Kita mo yung uh, pagpapahalaga ng Panginoon. O ito, bit 4. At kanilang itinago hanggang sa kinawagahan, gaya ng iniutos ni Moises, at hindi bumaho ni nagkaroon ng anumang uod. At sinabi ni Moises, kanin ninyo yan ngayon, sapagat ngayon sabat na ipinangilin, na uh, ipinapangilin sa Panginoon. Ngayon hindi kayo makakasumpong sa parang. Yun ang dahilan kung bakit hindi na kailangan lumabas. Walang mapupulot na makakain. Anim na araw na inyong pupulutin, datapot sa ikapitong araw ay sabat hindi magkakaroon. At nangyari na sa ikapitong araw na lumabas ang iba sa bayan upang mamulot at walang nasumpungan. At sinabi ng Panginoon kay Moses, hanggang kailan tatanggihan niyo ganapin ang aking mga utos at ang aking kautosan. Tapos dito na dinugtong ni Brother Efrain, yung 29 na hindi naman niya naintindihan yung buong konteksto. So naintindihan na natin, Brother Efrain, ang konteksto niyan, may order na eh. Mamumulot ka na, iba't eh. ka pala na? Ang gagawin mo roon. Di ba? So, yan yung konteks. I-follow ba ulit siya? Wala na. O, okay, i ka, brother, Ifrit, e para masaya. Nakatulog na? Ah, hindi yan nakatulog. Nawang no, problema yan. Ah... Uh, tiga, mayroong ibang tanong? Wala. Oy, di ituloy tayo rito. So, ayan o mga kapatid. Yun yung ating sagot. Barira rin ka comment ka. Lahat ng inyong alam na itutol itutol mo. Wala tayong walang problema. Basta't maayos lang yung ating pagsasagutan. So, kung wala na, eh dito tayo dito. Uh, tanong ito ni Carlito. Palumaris, tete. Huh? Pangalan ba talaga niya? Kasama sa pangalan niya? <laughs> Baka nagkamali, mapagalitan tayo. Copy-paste lang po kasi ito mga kapatid. Bagaman hapon po, ah, mag bagaman, bag magandang hapon po sa mga pastor. Ah, kasi tanong niya ito sa aming grupo eh. Uh, nangako ho kasi tayo mga kapatid na ipaglilingkod natin yung mga naipasa na mga tanong. Pag walang on the spot na question, eh di yung mga naipasa sa ating tanong. Uh, meron lang pa akong tanong. Maliligtas ba ang hindi kaanim sa Iglesia ni Kristo? O wala madala pangalan ni Kristo? Siguro ang ibig sabihin niya rito, malamang bisaya ito eh. Ibig sabihin ay maliligtas ba yung Iglesia ni Kristo o yung mga hindi nagdala sa pangalan ni Kristo? Ibig sabihin siguro ay hindi gumamit sa pangalan ni Kristo? Kasi sabi niya, sana wag po kayong magdamdam. Malamang Iglesia nga ni Kristo to. Kung naitanong ko po ito, dahil meron akong nabasa sa Episo 5.23 at gawa 4.12. Salamat kung maipalawanan po ng tama. O oh, yan, walang problema. Hindi lang natin gaano. Pero malamang ang kanyang tanong ho dito, mga kapatid, ay malilig batas ba ang hindi kaanib sa Iglesia ni Kristo o hindi nagdala sa pangalan ni Kristo? Kasi yung o wala magdala sa pangalan ni Kristo sa salitang bisaya ini yun eh. Yung hindi Iglesia ni Kristo o kaya hindi nagdadala ng pangalan ni Kristo. Ibig sabihin kasi, dapat dala mo ang pangalan ni Kristo. Ganon, malamang. At hango ika sa Ephesod 5.23 at gawa 4.12, may nabasa siya. Ay gusto naman niyang ipaliwanag. So, ipaliwanag po natin mga kapatid. O, basahin po natin yung talata na ibinigay niya. Sa Ephesod 5.23, ganito ang ating mababasa. Sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa. Gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. O, wala akong mali dito sa talata, mga kapatid. Pero hindi po nakasulat dyan na dalindalhin natin yung pangalan ni Kristo. Ano? Wala po dyan. Ang sinabi po dyan, yung lalaki, pangulo ng kanyang asawang babae, tapos si Kristo, pangulo ng iglesia. Hindi ko mo Pangulo, si Kristo ng Iglesia, ay sasabihin na natin, dadalhin natin lagi ang pangalan ni Kristo kahit saan. Ang tinututulan natin dito, ay yung kaisipan na ilagay natin sa rehistro o karatulak yung salitang Kristo. Ang pagdadala sa pangalan ni Kristo ay yung ipangangaral mo siya bilang tagapagligtas. O, basahin pa natin yung gawa bago natin ipaliwanag ng husto ito. Sabi rito, at sa kanino mang iba ay walang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat natin kaligtas. Ang mga talatang ito, kapatid, ay uh, hindi nangangahulugan na isusulat to natin sa mga simbahan, sa mga karatula. Mana sa kasaysayan po ng pangangaral ng mga alagad, ay meron po silang pangalan. Ito. Meron lagi silang pangalan dala-dala, pero hindi nila ito ginawang karatula o hindi nila ginawang pangalan. Mana pa, lagi nilang binabanggit ito saan man sila pumunta nung mga ngaral sila. Ang kanilang taglay ay ito. Sa aklat ng gawa, lahat ng kanilang ginagawa ay ganito yung ating mababasa. Palibhas sa 4, nakita dyan? 4.2, sa palibhas ay totoong nangababagabag sa pagkatinuruan nilang bayan at ibinalita sa pangalan ni Jesus ang pagkabuhay na mag-uli sa mga patay. So yan ang malamit natin dinadala. Kasi sabi mo, hindi, nagdala sa pangalan ng Ang tinututulan ho natin, yung interpretation po ninyo o ng iba, o ng ilan, baka hindi naman kayo ganon, na ilalagay ito sa pangalan sa church o kaya pinarehistro, ang pagdala sa pangalan ng Panginoon ng mga alagad, ipinangangaral nila na ang makapagliligtas lang, 4 ng gawa, ay walang iba kundi si Kristo, hindi ang iglesia. Si Kristo ang tagapagligtas. Kaya, pag ginawa mo ang utos ni Kristo, ang banggit nila ay ginawa nila sa pangalan ni Jesus. O. Oh. So, bakit ni, lagi laging binabagit yung pangalan ni Jesus? sa Juan 20.31. Nakikita. Ngunit ang mga ito ay nangasulat upang kayo'y magsisampalataya na si, Kristo. Si Jesus ay ang Kristo, ang anak ng Diyos at sa inyong pagsampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. O. Oh. So, sa pagsampalataya natin sa kanya, magkakaroon tayo ng buhay sa kaninong pangalan. Kanyang pangalan. Kaya ang banggit ng Panginoon, ay hindi sa pangalan ni Kristo, kundi sa pangalan ni Yesus. Kaya yung mga gumamit ng salitang pa, Iglesia ni Kristo, dapat Iglesia ni Yesus. Kasi ito yung mas maraming ginamit sa gawa. Kaya yung mga nagpaplano plano ng reliyon, magandang gamitin ninyo, Iglesia ni Yesus. Sabagi may gumamit yan, Jesus ab uh, above every name. The name above every name yung Jesus Miracle Crusade. O, tinan nyo ha, pinagbawalan nito ng mga tao na ang mga alagad nawag silang magsituro. Huwag silang magsituro tungkol sa pangalan ni Jesus. Bakit kaya hindi pangalan ni Kristo? O kaya iglesia ni Kristo? Pangalan ni Jesus lagi eh. 4.30 Samantalang iyong binuunat ang iyong kamay upang magpagaling at upang mangyari nawa ang mga tanda at mga kababalaghan sa pangalan ng inyong banal na si Jesus. Ayan, sa pangalan ni Jesus naman eh. O dito naman, 5.40, at sila ay nagsangayon sa kanya at pagkatawag nila sa mga apostol ay pinalo nila at ibinala sa kanila na huwag silang magsipagsalita sa pangalan ni Jesus. O kasi nangangaral sila sa pangalan ni Jesus. Sa 9.27. Ayaw. Nandyan. Datapat kinuha siya ni Bernabe at siya iniharap sa mga apostol at sa kanila'y isinaysay kung paanong nakita nila sa daan ang Panginoon at kinausap siya at kung paanong siya'y nangaral sa Damasco na may katapangan sa pangalan ni Jesus. E di kung magpapakateknikal ho tayo, mga kapatid. Pangalan ni Jesus. Pero alam natin sa mga talatang ito, gagawin nila yon ginamit siya sa pangalan ni Jesus kasi ginagawa nila ayon sa utos ni Jesus. Kaya kung ang pagdadala niyo sa pangalan ng Panginoon Jesus ay ginagawa nyo ayon sa kanyang utos, hindi para ipangalan at gawing titulo, ay tama yon Pero kung gagawing title, nilagay sa titulo sa church, kahit ang ginagawa naman ay hindi naman Ayun sa pangalan ng Yesus ang ginagawa, ay mali na ho yun, mga kapatid. Mali na siya. Okay? So, ba, if rin dimisa Banal na araw nga po ang araw ng sabat, kaya hindi pinalalabas. Pinakabanal. Ang kabanalan, brother Efrain, ay hindi ang definition, dahil hindi ka lumabas. Wala hong ganon. Na pagka lumabas ka, hindi na banal. Wala namang ganon, Brother Efrain. O oh ito, babasa tayo. Banal daw kasi kaya bawal lumabas. Pagka lumabas ba sa araw na Sabat, mawawala ba kabanalan nito? Binasa, nakalimutan mo na yung mga binasa kong talata. Ah. Dapat, dapat po, ay isinasalang-alang ninyo yung mga ginamit nating talata. Ano? O ito. Babasahin uli ho natin mga kapatid. Yung nasa Isayas 58.13 Kung iyong iurong ang iyong paa sa sabat sa paggawa ng iyong kalayawan sa aking banal na karawan at iyong tawagin ang sabat na kaluguran at ang banal ng Panginoon na marangal, at iyong pararangalan na hindi ka lalakad sa iyong mga sariling lakad. Nihahanap na yung sariling kalayawan, ni magsasalit na yung sariling salita. Yung bawal yung sariling lakad. Paglakad mo, hindi naman pang sarili mo, pwede yon. Kaya lang, nang basahin ko, sabi niya, bawal nga eh. Pag sariling lakad, bawal. Iba e, paano ngayon yung tinanong natin? Kapunta sa santuario, sa templo. Sana hindi nilang na naglagay ng templo. Ang autos ng Panginoon, ano na araw, magtatrabaho eh. Ikapito eh, sabat. Eh, anong gagawin ng santuario? O, oh, di ba? Araw ng sabat, wala na tuloy paglilingkod doon. Eh, meron niyang paghahandog na ginagawa. So, mali pa rin, uh, Brother Ifrin. Ang kabanalan ay hindi sa dahi, hindi dapat lumabas o lumakad sa araw ng sabat. hindi pinalalabas. Pinaliwanag na hoon natin eh. Mga kapatid, wag ko natin lalabanan yung talata. Inexplain ako bakit hindi pinalalabas kasi may mana. Ngayon, kung may mahulog na mana, iba't pa ako lalabas din. Di ba? Sa araw ng sabat, may makakain naman. Sa bahay kayo, ngayong quarantine, di naman talaga kami lumalabas kahit hindi sabat eh. So, isa lang-alang natin, Father Efren, eh, yung ano ha? Yung konteksto. Binasa ko na nga halos buong chapter eh. eh. hindi pa rin po ninyo naintindihan. Ay, malaking problema po yon Talagang pinatitigas lamang po ninyo yung inyong puso. Kahit na malinaw naman. Oo. Uh -huh. Okay. So, wala bang ibang nagtatanong? Okay, last question na po ito. Uh, ito, mula kay Jim Calzado Tuyor. Sabi niya rito, Good Eves po mga bro. May tanong po ako, eh, ano po ba ang ibig sabihin ng human spirit at ang human soul? Kasi lang alam ko po, eh, kasi ang alam ko po, eh, yung spirit ay breath of life from God. And ang soul ay tayo po yon ayon sa creation na ang tao ay naging kaluluwa na may buhay. Paki-explain lang po at pakisama na rin po ang Romans 8.16 tungkol sa our own spirit. Salamat po mga bro. Yan. So, ito, Sagutin ho natin dito, mga kapatid. Sabi po ninyo na yung human spirit no? at human soul. Ah. Yung alam nyo po ay human spirit ay breath of life. Nabanggit nyo rito. Tama po, ang human spirit ah, ng tao ay pwede talaga itong tumukoy sa hininga ng buhay. So, ang ating unang talatang mababasa, yung espiritu ay tumutukoy sa buhay, ay sa pamagitan ng hininga, ay mababasa natin yung Santiago 2, 26. Basahin natin yung King James Version. For as the body without the spirit is dead, so faith without work is dead also. So, ayon po dyan sa talata, the body without spirit is dead. So, yung katawan na walang espirito ay patay. Kailan ho nawamatay yung katawan? Ha? Pag walang hininga. So, yung spirit, yun yung hininga. Pag hindi na humihinga, ay patay na yon. So, yan yung isang, uh, ano po ha, isang talata po natin yung binigay pong Greek lexicon po dito, mga kapatid, sa verse 26, yung meaning, yung for the body without the spirit is dead, so faith without work is dead also, yung Greek word po ng spirit dyan ay pneuma. No? Na ang meaning po ay the breathing out of air. Blowing. Tapos isa pa sa meaning, breath that which animates or gives life to the body. Isa sa meaning din yan ay breath. Tapos life, spirit breathing entity. Ayon sa Greek lexicon of the New Testament. Ayan. So, ang pangalawa yung nabanggit ay yung kaluluwa. Kapatid, tama na ayon sa iyo, ang kaluluwa yung soul ay ang tao. Ang isa pong katunayan ay yung nasa ng Pedro 3.20. Sabi po rito, At ng unang panahon ay mga suwail na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe samantalang inihahanda ang daong na sa loob nito ay kakaunti sa mga tumulong walong kaluluwa ang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig. So, itinutukoy dito na kaluluwang naligtas na walo ay sila Noe. Ang pagkaalam kasi sa kaluluwa ngayon ng marami, eh yung namatay. Nagkakaroon ng kaluluwa. Eh kung tama ang paniniwala ng marami ngayon na pag namatay, may kaluluwa yung namatay, dapat hindi iwalong kaluluwa ang inulat dito sa Pedro, o ng Pedro 3.20. Walo lang ang nabuhay. Lahat na po dapat yun. Maraming kaluluwa libo-libong kaluluwa ang naroon. Tapos, walo lang ang hindi kaluluwa. Pero ang sabi ko dito, walo yung natirang kaluluwa na buhay. Walo ang buhay na natira. So, ang kaluluwa nga po talaga ay yung taong buhay. Dito sa, sa uh, Greek, yung pong Greek word ng kalwa dyan ay Soke. Soke. Ang meaning ay breath of life din. Bakit? Bakit pareho ng meaning doon sa hininga o sa espirito? Human spirit yung hininga natin. Bakit nagkapareho? Pero makikita natin sa syntax na yung tinutukoy dito ay tao. Kaya isa sa meaning ay breath kasi yung taong walo na yon humihinga. Ayan po iyon, mga kapatid. Kaya sila buhay. So yung buhay na humihinga, yun yung soul or kaluluwa. Yung walang hininga, sabi ni Santiago, patay kasi wala yung spirit doon. So tinan nyo yung mali ngayon na nangyari. Pag namatay ang tao, may espiritu na lalabas, yun ang kaluluwa. Ang layo do mga kapatid, mga kapatid, kaibigan, ang layo po sa sinasabi ng Bible. So, yung kaluluwa ay tumutukoy sa buhay na tao. Tulad ng mababasa natin sa uh, sa buhay. Sa buhay, ano? Hindi sa buhay. Uh, uh, hindi lang sa buhay, kundi sa buhay. Ano? Taong buhay, kaluluwa. Kaya yung nagbibigay buhay sa tao, pwede rin gamitin bilang kaluluwa. O, pakinggan nyo. Unang hari, 1721. At siya'y umunat sa bata na makaitlo at dumain sa Panginoon at sinagsabi, O Panginoon kong Diyos, idinadalangin ko sa iyo na inyong pabalikin sa kanya ang kaluluwa ng batang ito. Ito yung pinadalangin ni Elias, mga kapatid. So, pabalikin ang kaluluwa. Sabi po dyan, ang Hebrew po nito ay nephesh. Yung Greek po niya ay psyche Kaluluwa. Yan po ang ibig sabihin na bumalik doon sa bata yung spirit, yung hininga, yung buhay. Ayan, yung buhay bumalik doon sa bata. Kaya nabuhay siya. So, yan po iyan ang, ang sagot natin doon sa human spirit at saka yung soul, mga kapatid. Human spirit, ibig sabihin yan, ay hininga ng buhay. Tinanong din po na na ipaliwanag yung Roma 8.16. Ang nakasulat po dito, ang spirit rin ang nagpapatutuo kasama ng ating espirito na tayo mga anak ng Diyos. Ayan, yung human spirit na tinatawag, ating espirito. Ang ibig pong sabihin dyan ay ang banal na espiritu ang nagpapatotoo na at tayong mga humihinga na buhay ang nagpapatotoo na tayo'y mga anak ng Diyos. Basahin niyo pong mabuti ang talata. Ang ibig pong sabihin yan, pinatututuhanan tayo ng banal na espiritu at tayo din sa ating pagpapatoong sarili, sa ating buhay, sa ating sariling kaisipan. Tayo rin ang magpapatutuo na tay, anak ng Diyos sa pamagitan ano? na ating buhay. Yun ang ibig sabihin ng talatan dyan. Yung pong Greek dito ay uh, pneuma. Nasa neuter po siya. Blowing or breathing. So, ibig sabihin, yung spirit ho dyan na tinatokoy ay yung nagbibigay buhay sa atin. Kaya tayo nakakapagpatutuo Tungo sa ating kaligtasan kasi tayo po ay buhay. Ah, yan no, mga kapatid at mga taga-subaybay. So, yan po yung ating sagot, mga kapatid. At ngayon ho ay, ah, dahil wala naman ang nagbigay ng tanong, naubusan na si Brother Efren eh. Yun na lang sa kanya. Uh, ah, kaya bawal lumabas. Wala po yan. So, magsa out lang po tayo, mga kapatid. Ah, YouTube. Tingnan nga natin yung YouTube natin. Aha, silipin natin yung ating YouTube. Okay, mayroon din po mga mananunood po rito. Sa YouTube muna tayo. Shout out muna po tayo mga kapatid. Um, Yoko Lum Lumas. Happy Sabat watching. Dari sa Barangay Babag, Butuan City. Uy, Huwain gabi. Eh. John uh, malipayong adlaw igpapahulay diha kaninyo. Uh, si John Rabaka. Maayong gabi. eh. Paantim, Happy sabat. Oh, thank you, brother. Uh, John Rabaka. Si brother, uh, kapatid ng Malo Nunez. Gandang gabi po. Watching from Tanyag, Tagig City. Oh, wow. Mula sa... Mula sa Uh, butuan. Punta tayo ng Tagig. Si brother da um, Dave Mandisa. Habis Sabat, mga Amandresa. Kapatid, napakaganda po ng topic. Po, watching from Dave Bulan Sorsogon Ah, si brother Dave, yung laging tumatawag. Oh, maray na banggi sa indong Gabos mga Bikulan, mga Bikulano. Ayan. So, kumusta dyan, mga kapatid? May invitation sana sa atin sa bumbon. Pero, ang alam ko ay mahigpit po sa Bicol. Baka iswab test tayo sa, sa daan at mag-positive pa. Eh, yun nga daw papaya, nagpa-positive sa swab eh. Mahirap. ni na lang. Kasama ko dapat si kapatid na Jumel Arsenal. <laughs> Happy Sabbath din, Franz Marpe. Happy Sabbath. Noms Noms bilog, habi sabat din. Yes. Ak A, knowledge, habi sabat. Sayang ha, mga pangalan niya, dito toong pangalan eh. Uh, yes, ah, sino? Jason, kinito? Sid. Ah, Jason ano? Si. Jason Sid, di ko pa nakita, mamaya. Ah strict to daw si Nightbot, ito yung po ay, <laughs> Ito po ay ginawang program ng ating IT masipag mag mag tong si Nightbot. Yan ay automatic po na, computer nagre-reply diyan. Uh. ah, wala dito yung sinasabi mo. Sa sa YouTube. Asan? Ah, Jason Seed. Happy Sabbath, Brother Johnson. Ah, okay. Ah, nagbibigay siya ng star? Okay, ano? Oh, di bali. Sige. Thank you po sa inyo mga kapatid ha. Puntahan natin yung Facebook. Baka magtampo. Ang hirap naman itong ano. Asa na ba yun ha? Yan. Kaya lang yung iba po dito eh. Mga pangalan nakikita ako. Oh, Brother Mario Pangilinan. magantang magandang gabi. Si... Uh, yung mga nanonood, pati na yung mga galit, si Dominador uh, Dumaraos Jr., binabati na rin natin. Rodel Magno Amansik, Hinatay natin. Lahat na ho dito, pati yung mga galit. Si Brother Matroro, ah, uh, salamat sa panonood. Rizel Ranisha. Habis uh, sabat. O, oh, yung tapan, mga kapatid. Yung tapan, ano, magkakaroon tayo ng meeting at magdi-discuss po tayo, mga kapatid. Ang mga sharer, oh, mga kapatid. <clears throat> Kahit na ho, reply nyo ito, share lang din po kayo. Ay, eh, umuusog naman pag kami nag-type. Efren Fuentes, mahapasabat din po. Uh, Alben Mascarinha, si Charles Sira. Ola. Beth Villarreal, lahat na po dito, pati mga galit. Batiin na natin. Hmm. Ah, uh, sino pa ito? Masipag si Dominador, ha? Okay. Michael Cabahog. Oh, Brother Michael dito sa binangunan. Uh, Joel Butin. Uy! Brother Joel Gabriel Andres. Pinabati ho natin. Uh, sino pa ba ito? Okay. Rico Garlan. Mm -hmm. Victoria Lag Largo Dato. Eh, tingin rin po, uh, Ingrid Music. um, uh, Oh, na, ano na. Alex Mundido, binabati natin. Lahat na po kaya mga kapatid, at mga taga-subaybay. Gusto ko lang pong i-promote po ito, mga, yung mga nakatutok ngayon. Gusto ko pong i-promote po yung Blessed Hope Builders. Ito yung kanilang page. Sana po yung mga nanonood sa atin, mag-i-200. Paki-follow po itong Blessed Hope Builders maganda ho ang kanilang mga panukala. Walang ibang plano kundi makatulong sa mga nangangailangan. Kaya ipag-pray natin yung mga, nag, mga admin dito. Lalo na si Brother Boss Rodilas. Ang kanila po namang channel ay ito. Blessed Hope Builders. Kakaunti pa lamang kanilang subscribers. Pero ngayon ay late na i-screenshot ko ngayon. Ayan ay uh, nasa 200 uh, patas na yata yung subscribers po nila. Pag-subscribe po mga kapatid. Uh, ang YouTube channel lang ano. Tapos yung ating pong YouTube channel lang pag-aralan natin yung bago. Pag nakita niyo na konti pa lang subscribers, kayong mga nanonood, paki-subscribe na rin. At 'wag niyo rin pong kalimutan balikan yung dati. Ha? Marami pong mga magagandang topic doon. Panoorin lang po niyo 'Wag niyo na pong skip yung ano, yung ads para naman ay meron tayong konting uh, matanggap na kailangan kailangan ho natin yon mga kapatid sa panahong ito eh kailangan kailangan po yung bill ng kuryente namin ngayon ay <coughs> 8,000 mahigit so God will provide ika nga uh, wala po kaming sapat na no kasi ang ating mga sponsor ay limited lang din so doon na lang po kayo para hindi na kami manghingi. Panoorin lang po ni mga video. Huwag skip yung mga ads. O, yun na lang po yung tulong po ninyo. Subscribe lang po. Yung ating old account ay 29 na yata. No? Ha? 28 uh, subscribers na mahigit or 29. Uh, 28,000. So, ang bago po natin ay 2,000 pa lang. Uh, pag, kahit saan doon panoorin po ninyo, ay nakakatulong po sa atin. Kung sa mga taga-subaybay po naman natin, gusto nyo doon sa Towerville tumulong, ayon dyan. Sa next Sunday, wala na po dito sa Evangelist Dizon, ang next broadcast natin, tatanggalin na ho natin yung video account dyan. Matitira na lang yung jikas, kasi ko, yung mga umuorder po sa atin <laughs> ng uh, mga libro, yung songbook, ay kaysa naman magtanong naman na magtanong, di namin nababasa minsan. Eh di, ay na lang po yan. Huwag na akong magagalit yung mga dating dana na, na akala ay ang laki-laki ng, ng tinatanggap natin na bibigay. Wala po mga kapatid. Wala, wala pong ganun na meron man kaunti para doon sa ating iglesia. So, thank you po mga kapatid. Kung kayo na pagpala po nito at gusto nyo maging kabahagi, share. Yun lang ang kailangan natin. Gusto nyo mag-share ng inyong financial, ay makipag-unayan lang po kayo sa amin. Mag-message po kayo sa page ng pag-aralan natin o kaya sa aming personal na na uh, sa account. Tayo po ngayon ay dumako sa ating pong panalangin. Bukas nga po pala, mga kapatid, meron tayong hour of worship. Meron po, po tayong preaching na gagawin dito sa mga hindi nakasimba sa mga iglesia. Abangan po ninyo bukas, mga kapatid. Tayo manalangin, takilang Diyos sa mga banal na makapangyarihan sa lahat. Kami po ay Nagpapasalamat sa inyo. Salamat po sa pagkakataon. Nawa po ang aming paglilingkod na ginawa ay nakatulong sa mga taga-subaybay. Naging maliwanag po nawa sa kanilang mga talata na nagbibigay ng kalituhan sa iba. Diyan po namin sa inyo si Brother uh, Efren de Misa, kung ano man yung kanyang tutong pangalan. Sino man siya, basta siya sa kanyang sarili, amin po siya nilapit sa inyo, Panginoon. Nawa ay ahipuin ah, sa inyong kapangyarihang kamay, at huwag nang pagmitagasin ang puso, tanggapin ang gabay ng Espiritu upang makita ang liwanag. Hindi po magdadala sa amin sa kabutihan ang katigasan at pagmamatigas. Manabaw ito magdadala sa kapahamakan. Kaya didadalangin po namin, Panginoon, na palambutin ang aming mga puso ng inyong kapangyarihan ng Espiritu. Matuto po kaming sumunod kaysa lumabag. Matuto na at maintindihan namin, Panginoon, na kayo ang nagbigay ng mahalagang mga utos na ito na ngayon hindi matanggap ng mga tao. Inadalangin namin alang-alang sa kanilang kaligtasan na kilang Diyos na maalala nila na hindi kayo nagkamali sa pagbibigay ng mga ma mahalagang kautosan ito. Sapagkat walang kasalanan, sa mga sumusunod. Panginoon, dinadalangin po namin ang lahat ng mga nanonood, ano man ang kinilang kinaianiban, takilan Diyos. Maunawaan at maging liwanag po nawa ito sa kanila. Ninalapit ko rin po sa inyo ang lahat ng mga sumusuporta sa gawain ito at gabi sa Tower bill Ipagpalain sila patuloy, Panginoon, kanilang mga hanap buhay. Ingatan sila sa mga karamdaman sa pandemya na ito, sa virus nito, At ganoon din po kami sa grupo ng pag-aralan natin ministry, sa aming mga editor, sa lahat ng crew. Lalo na po inyong lingkod, ganda sila, Brother Richard, Evangelist Dyson, kapatid na Jumel at ang kanyang may bahay, La Brother uh, Benny Folomino, ang kanyang grupo, Brother Ray, Pastor Barnedo, ganon din po yung kapitulo-bersikulo ni Brother Jerry, at ang Hope Channel, 3ABN, AWR. Lahat po, Panginoon, gawain ng 7 Adventist na napakarami. Inilalapit namin sa inyo. Lalo na po ang aming kaligtasan, nawa wama makasurvive pa kami sa napakamapanganib nakapaligiran ito. Kayo na ang bahala sa amin, Panginoon, sa aming mga nararamdaman na may palakasin ang aming katawan, ibalik ang kalusugan. Patawad sa aming mga pagkakasana at pagkukulang. Ang lahat ng ito ay aming inihiling, alang-alang pong lahat, sa pangalan ng aming tagapagligtas, aming Panginoong Yesus. Amen. Ayan, so salamat. Di pa rin umalis yung 200. Sinamahan po niyo ako sa prayer. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga YouTube viewers, ano po, sana po ay lagi niyong abangan to. I-share po natin sa mga nan nanonood ng replay. Bukas, magkikita-kita po tayo sa ating Hour of Worship pagsamba. Mga kapatid, Puntahan po ninyo ang Gospel and Music Ministry. Nag-start na ba sila? Nag-start na po sila? Makikita Pagkikita po ninyo dito yung link ang programa ni kapatid na Jumel Arsenal at ni Sister Dan, uh, yung kanyang may bahay. Puntahan po ninyo yan. Pakipanood po mga kapatid. Kasama po natin yan dito sa pag natin. God bless. Good night. dahil po sa inyo. Nakita nila ang liwanag. Nalaman nila ang katotohanan. Natuto nila ang daan. Natutunan nila ang magtiis. Nakilala nila si Kristo. Naramdaman nila ang pag-ibig ng Diyos. Maraming nanumbalik sa pananampalataya. Nalaman nila kung paano maligtas. Lumawak ang gawain ng Panginoon. Kaya Nananatili ang pag-aralan natin, ministry. Sa lahat ng mga naging bahagi ng pag-aralan natin, ministry, maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala at patuloy na suporta. Kami ang pag-aralan natin, ministry, family!